Magandang araw, ko po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 4. Namahagi ng food packs ng Department of Social Welfare and Development o DSWD at nanay partners sa mga pamilyang apektado ng baha sa siyudad ng San Fernando nitong July 28. 300 relief goods ay binahagi sa Barangay Pandaras, San Jose at 400 packs naman sa Barangay Santo Niño. Sa kabuuan, 1,000 packs ang i-distribute sa mga nasabing lugar. Ayon kay Attorney Ananias Canlas Jr., second nominee of Nanay Party List at Executive Assistant to Vice Governor Dennis Pineda, inisyatiba ni Nanay Party List Chairperson Mylene Cayabyab ang relief efforts. Resulta ng apela ni Cayabyab kay Nanay Party List Congresswoman Florabel Yatco na mabigyan ng mga pamilyang binaha sa syudad ng food packs na mula sa DSWD. Mga truck ng pamahalaang panlalawigan ang naghatid na nasabing relief goods sa nasabing mga barangay. Abangan ang iba pang mga ulat sa CLTV 36 News mamayang alas 6 ng gabi. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.